Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so ito ang Razer Viper V3 Pro. Joke lang. Hindi. Siyempre, kita nyo naman sa thumbnail natin, okay? Ang Attack Shark X11. Okay, so ito ang best-selling budget mice natin. Mouse pala, singular lang. Recently, okay? So, bakit nga ba? For obvious reasons, nasabi ko na. Kasi medyo pero exact, okay? Exact clone siya ng Razer Viper V3 Pro. Okay, so, in terms of physical at saka appearance, okay? Yung itsura niya. So, dapat ba talaga maging best-selling mouse to? Best-selling mouse to in 2024? Or nagkamali lang yung mga bumili? Tara, alamin natin. So, unahin na natin ang texture dahil ito ang una ko napansin dahil una mo rin naman talaga mapapansin dahil pagkahawak mo, di ba? So, medyo may rough PBT feel siya, ganun. So, for me para sa akin lang, hindi nyo na kailangan lagyan to ng grip tapes. Okay? So, may included na grip tapes rin naman siya if ever na kailangan nyo. Pero yun nga, nanggagaling to sa taong never na grip tapes sa buong buhay niya. Okay? Wala akong nilagyan na na mice na grip tapes. So, kanya-kanyang trip siguro. So, comment ko lang na ang laki pala ng Razer Viper V3 Pro, no? Ewan ko, nakita ko kasi sa Elo Shapes na talagang same na same sila. Hindi ko alam paano nila nagawa na, di ba kasi kakalabas lang ng V3 Pro, tapos ito rin parang nauna pa nga ng konti sa V3 Pro. Hindi ko alam paano, hindi ko sure kung nauna to Hindi ko alam kung paano nila nagaya lang agad-agad, di ba? So, medyo malaki siya. Kino-compare ko rin siya sa X3 ng Attack Shark, okay? So, mas malaki talaga siya, makikita mo. Okay, so, kahit na malaki siya, hindi ako ganun ka nagka-problema sa paggamit sa kanya. Ewan ko, both palm and claw grip na try ko. Fingertip, not so much, kasi nga, medyo malaki siya. So, pag tinatry ko siya i-fingertip, parang nagko-claw na rin kasi tumatama na rin naman siya. Okay? So, yun lang. Take note nyo na lang. Pagdating naman sa clicks or hardware, punta na tayo sa hardware. Pagdating sa left and right clickers, switches, okay, gumamit sila ng Huano Blue Shell White Dot. Okay, so rated at 20 million clicks. So, for me, sa experience ko, good tactile feels naman siya. Parang wala naman siyang pinagkaiba sa transparent blue shell pink dots. Okay, so if ever mag-fail naman yung clickers nyo, hahanap lang kayo. Ito marami atang may hindi alam. Hahanap lang kayo na marunong maghinang. So, bubuksan nyo yung mouse na to. Hahanap lang kayo na maghihinang, tapos pwede nyo patanggal, tapos palitan nyo ng gusto nyong switches. Okay? So, ako kasi ang prefer ko is transparent blue shell pink dot ng Huanos. Okay? So, at saka mas mataas sa rating nun, pero ewan ko, minsan yung rating sabog yan Okay? So, yun lang ang dapat yung gawin. Kung meron mang difference, halos hindi ko napapansin sa totoo lang. Yung white dots sa pink dots, okay? Pati yung sa side buttons niya, yung clicks niya, okay naman. Medyo solid naman ang feeling niya. Medyo kasi, parang medyo lumulubog pa rin siya. Pero hindi naman to the point na lumulubog siya na lumalagpas sa shell. Okay? So, for me, good na good naman yung mga clickers niya. So, punta na tayo sa feel ko, isa sa weakness niya. Isa or meron pa ba? Not so sure. Pero ito ang feel kong pinaka-weakness niya. Dahil nga nasa budget category tayo, syempre meron tayong mga compromises na kailangan gawin. Hindi tayo rin siguro, pero ang Attack Shark. Feel ko, medyo not great, not good ang skates niya or ang feet niya. Medyo rough kasi. Okay, so sa paggamit mo, mafe-feel mo yan. Ewan ko, pag nakagamit ka ng maraming mouse or mice, mafe-feel mo yan. Definitely, pwedeng palitan. Pero hindi ko sinabing unusable Nagamit ko pa rin siya as is. Ayan, kita nyo naman, di ba? Buo pa rin siya. Okay, so nagamit ko yan ng ganyan. Nagagamit mo. Pero yun nga, welcome ang mga aftermarket skates. Okay? So, like this, tulad nitong English, Tagalog? Okay? Tulad nitong X-ray pad. Try nyo tong X-ray pad. Actually, may two options siya. Isang Jade Speed Skates, okay? Based sa pangalan niya, Jade Speed Skates. Okay, so dapat ito yung mas smoother sa dalawa. Tapos yung other option is yung Obsidian Skates. Based sa kanila,
ito yung mas parang durable, okay? Mas pang glass mousepad to, okay? So, nagamit ko both. Meron ako niyan both. Yung isa na sa R3 ko, Attack Shark R3. Isa nandito sa, ano na nga ba to? WL Mouse BCX, okay? So, ito. For me, okay lang. Kahit na sabihin natin smoother dapat yung isa, halos hindi ko na-feel yung difference. Links will be at the description down below na lang. Pagdating naman sa sensor, so 3311, 3311, or whatever, 3311, okay? So, not the latest and greatest, pero wala naman ako naging problema sa paggamit sa kanya. Check out nyo. So yes guys, ito na yung sensor test ng Attack Shark X11. Kita ba mo maigi? Di ata nagfo-focus. Okay, pero basta kita naman medyo, ayan, yung X11. Okay? So testing natin ngayon kung kamusta naman siya. So ang setup ko, naka 1000 DPI siya ngayon. Tapos, ayan, 0.23 ang sense ko sa in-game Valorant. Okay? So, mabagal siya kasi, ayan, oh. Para makaisang ikot, oh, ayan. 1, 2, 3. Oh, halos tatlong mahabang swipe. Okay? Or dalawang napakahaba. Ayan. Okay? So, ayan. So, okay naman siya, oh. Okay. So, not bad naman. Di naman mag-spin out. Pero not bad na siya. Para sa 1,000 pesos. Around 1K to. Alam ko eh. Minsan bumababa. Minsan tumataas. Ewan ko. Check out the links na lang. Okay? So, maglalaro muna ako to test out. Diba? Wala namang problema based sa gamit ko sa Valorant. So, kahit di latest and greatest yung sensor, sa totoo lang, latest and greatest na sensor, di ko alam masyado kung anong ini-improve dyan. Dahil, okay lang, nasa 1K Hz pa rin ako hanggang ngayon. Di ako gumagamit masyado ng mataas na polling rate. Siguro max ko 2K Hz, ganyan. Okay na ako. Kasi nagamit ko to sa Valorant. Okay, so kahit na medyo malaki rin yung mouse, hindi naman ako nagka-problema sa paggamit niya. Medyo matagal na nga lang ako hindi naglaro ng Valorant, kaya yung tutok ko wala sa ulo. Okay, so me issue yon, hindi issue ng mouse. Diba? So yung sensor, wala rin namang problema yan. Hindi siguro ako nagka-problema sa paggamit sa Valorant kasi dahil sa weight niya. Okay, so nung tinimbang ko to, nasa around 62 grams lang siya. Okay? So, maybe not the lightest. Hindi mo rin masasabing mabigat. Siguro average nowadays. Pero para sa price niya, 1,000 pesos, not bad na. Feel ko okay na yung 1,000 pesos para sa 62 grams. Kasi dati, di ba, pag below 1K ka or nasa 1K range ka, basta nasa budget category ka, usually nasa 100 grams yan eh. Dati, kino-consider ko nga around 80 grams, lightweight na eh. Ito, 62 grams, not bad na. Wala na masyadong may reklamo pagdating sa weight. Ewan ko, ako kasi user ng mouse na lighter is better. Magamit ako na itong BCX, ilan ba to? 40? 39? Mga ganun lang, di ba? Layo. 62 grams, di ba? Pero, hindi ako nagre-reklamo. Lastly, ang battery life. Okay, so, hindi ko masyado inobserbahan to. Kasi nga, may included naman siyang charging dock. Okay? Feel ko hindi masyado nagmamatter ang battery for me. Pagdating sa mga ganito kasi syempre, after mo naman siya gamitin for the day, sasampa mo naman siya, di ba? So, paggising mo, charge na yan. Okay, pero ito yung, observation sa battery. Once ko lang siya in-observe. So, nag-start ako ng around 4:30 PM, naglalaro ako ng few games of Dota, ganyan. Hanggang 12:30 AM, so madaling araw na. Nung natapos ako, 6% na nabawas. So, 93% to 87%. 6% ng mga ilang hours yun, mga 4 to 8 hours, di ba? Not bad na. So, bakit mo nabibilin to? For around 1,100 plus, okay, 1,111 yung nakita ko, okay, may discounts pa yan, kayo na bahala, okay? Basta yun. Not bad na siya, okay? So, nice weight, nice sensor, okay naman, nice, di ba? At saka, syempre, yung worth 9,500 na shape niya, na ginaya sa, yun, sa ibang brand, okay? So, libreng R&D, kaya kaya nilang gawing mura to. Okay. So, wala ka na may re-reklamo dito. Pero may software pa pala to. Okay, so dagdag nyo pa yon. Wala nga lang motion sync. Pero, di ka na magre-reklamo. Tandaan, 1,000 plus pesos. 1,1 around ganun. Diba? So, may sense kung bakit best-selling siya this year. Okay? Sige, gets ko. Okay.
So, thank you again to Gigaware for sending this. Attack Shark X11. Nakalimutan ko pa kung anong model. Okay, so like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So sige na, let's do this again next time. Bye-bye!